Kong Hei Fat Choy! Hello everybody! Happy Chinese New Year sa ating lahat. So, ayun nga. So, ngayon na celebration ng Chinese New Year, no? January 29. At meron tayo rito Tikoy! Ayan, mula to kina Argel, bigay sa kanilang opisina. So, ngayon, lulutuin natin, gagawin natin siya. So, yung ano lang, gawin natin yung ordinary o yung famous na ginagawa sa tikoy. So, piniprito siya at nilalagyan siya ng egg. Oh, ayan. Actually, meron siyang ano rito, meron siyang procedure. Ayan, how to enjoy. Oh, ready to eat na siya. Slice into small pieces, lagyan ng egg, ilubog na may butter, social pala to. Ayan, tapos hanggang sa mag-golden brown, pwede na siyang kainin. Let's see. So, ito na yung tikoy na galing kay Argel mula sa opisina nila. Since, ano daw, Chinese daw kasi yung kanilang boss. So, ngayon, ang gagawin natin, diba? I-slice natin siya sa maliliit at maninipis para mas mabilis natin siyang maprito. Nakakatuwa naman tong kutsilyo natin, oh. Ayan. So, hindi ko muna siya ilalahat, mga moms, kasi yung iba, baka hindi rin naman sila kumakain ng ganito, masayang lang. So, ang gagawin natin, oops, nagugas ako ng kamay, ha. So, i-slice natin siya sa gitna na lang muna. Ayan. Okay. Then, ayun mo, lagkit na niya, sticky. Excuse me. Alam nyo ba na ang tikoy ay pinaniniwalaan nila, nagdadala daw ng swerte sa mga Chinese. Kasi nag-hit daw nito. So, depende na sa inyo kung anong gusto nyo formation. So, ako, I'd rather na gamitin na lang kung ano yung mismong, ano niya, yung mismong form niya. Tsaka dapat gawin natin mas chewable. So, since mataba siya o makapal, hatiin natin siya sa gitna para medyo manipis. Ayan. Siya din. O, diba? Tama na yung nipis o kapal niya. Okay. Then, ayan, ganyan. So, kung nakakapalan pa kayo, pwede nyo pa rin siya nipisan. Depende na yan sa magiging panghiwa ninyo. Eh, naka-ready na rin dito yung dalawang itlog ko. Yes, you heard it right, mga moms. Dalawang itlog. So, mamaya i-scramble natin yan. Timplahan natin, lagyan natin ng asin. A little bit of asin. Ayan. At, ayan, paminta. Depende sa inyo kung anong gusto ninyong panlasa. So, ganyan ang style. Magiging hiwa niya. Madikit talaga siya, no? Ayan. Tapos, pakita ko sa inyo yung iba pang slice. Para medyo chewable pa siya. Actually, pwede ring maliliit pa cubes kung gusto nyo. Depende pa rin yan sa inyo. Kung paano nyo gusto. Kasi ito parang feeling ko masyadong mahaba. So, pwede pa siyang hiwain ulit sa gitna o hatiin sa gitna. Para chewable lang siya. Ayan. Napaplatin pa siya eh, oh. Diba? So, pwede mo pa siyang hiwain ulit sa gitna. Para, ano lang ba? Pero parang feeling ko okay na siyang ganyan. Diba? Ayan. So, tingnan natin mamaya, ibababa naman natin siya sa egg. Para na-mix na natin. Okay, so ngayon naman, gagawa na tayo nung pagdidipan o yung pagbababaran ng ating mga tikoy. So, meron tayong dalawang itlog. Totoo, mga moms, dalawa yung itlog na meron ako dito. Any size will do. Small, medium, or large na egg, pwede. Kayo na bahala. Kung mas malaki itlog ninyo, mas maganda. Congratulations! Ayan, so haluin lang natin yan.
Lalagyan din natin ng pamintang durog. Powder ang usually ginagamit ko. And of course, ay ano ba to? Yan. Pinch lang or kurot will do para hindi masyadong maiba yung lasa ng itlog. Kumbaga, magkaroon lang ng touch ng paminta. Asukal pala to. Ano ba yan? Ano kaya ating asin? Lagyan naman natin siya ng asin. Unti lang din. Yan, para hindi na makawawa ang ating tiki. So, haluin lang natin siya ng haluin ng bongga. Hanggang mag-mix yung paminta at asin sa egg. Yan. Then after that, pwede na muna natin ibabad yung ilan sa mga tikoy natin. Kung mapapansin nyo, ginawa ko siyang cube para mamaya po mas mabilis siyang makagat at saka nguyain. Yan. So, hindi ko muna siya dinamihan yung paghiwa ko ng tikoy kasi baka yung iba hindi rin nila bet o hindi nila magustuhan. Yes. Ang egg, dili templado ang egg. Nilagyan ng asin paminta. Yan. Kung gusto niyo maglagay ng betchin, kayo bahala, magic. Kayo na hong bahala. Depende sa panlasa niyo yan. Ako kasi mas gusto ko yung ganyan. Prefer ko yan. Naalala ko nung bata ako nito. Ito yung first time ko natikman kasi si mama, may boss din siyang Chinese noon. Nung pumasok siyang kasambahay. So, doon ko siya natikman. Tapos, ginawa niya kami ng ganito. Ayan. Then, after that, maya-maya, pwede na natin siya iprito. Okay. So, ngayon naman, magpapainit na tayo ng ating kawali. Actually, itong kawali na to ginamit natin kanina kasi nagprito tayo ng egg. So, dito na rin tayo magpiprito ng ating tikoy. Ayan. So, binabad na natin. Ayan na po yung ating tikoy. Nakamarinate na siya ng mga 5 to 10 minutes sa egg para kumapit siya maigi sa ating tikoy o yung rice cake. Ayan. At kapag, ayan, mainit-init na yung ating kawali. Aray ko, tumansik. Pwede na natin lagyan ng mantika or butter. Depende po yan sa inyo, ha. Ako, I'm using coconut oil. Yan. So, pwede ring butter. Depende sa inyo. Kung rich kid kayo, or may budget, pwede nyo gamitin ang butter. Para mas malasa po. So, in a very low heat, pwede nyo gamitin yan. Gawin. Para na sa ganun, hindi agad matusta yung ating tikoy o mabibigla. Yan. So, pwede na tayong maglagay ng ating tikoy. Sampulan natin. Hindi na nga kailangan na deep fry, ha. Pero kung gusto nyo deep fry, okay lang din naman. Yan. So, dahil medyo ano lang din naman tayo sa mantika, yung ganyan okay na yan. Hanggang sa mag golden brown lang siya. Ang tikoy ay isa sa mga sikat na delicacies ng mga Chinese. O ito ay tinatawag nilang rice cake. At pinaniniwalaan nilang nagdadala raw ito ng swerte sa pag-ibig, sa negosyo. Yes, kapag hinahain nila, pag hinahain, traulo ka. Pag hinahain nila tuwing New Year, traulo ka, nagbo-vlog ako. Ayoko na mag-voice over eh, kaya nagkukwento na lang ako. Nakilala at sumikat itong rice cake na to, itong tikoy natin sa Pilipinas noong 19th century o mas kilala ng 20th century. Yung mga pinanganak ng mga millennials. Galing yan, yung tingnan mo. Ito, wag kang basa. Ito! Oh, ayan na, di ba? Wala na talaga tayo naging matinong pagbablog dito. So, as you can see, ayan na yung itsura ng ating tikoy. Yung kabilang side pa lang yan, ha? Ang sabi daw nila, ang tikoy ay sumisimbolo sa katamisan, for the sweetness, prosperity, at ang good relationship nyo sa inyong kasintahan, sa family, or kahit sa inyong trabaho.
Ayan, pwede na natin balik rin yung ibang tikoy natin. Ayan. Diba? Iba po yung golden brown sa sunog ha. Yan po, ayan. Papakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan. Naka low heat lang po yung natin, yung ating apoy. Diba? Eto na. Kuha tayo ng paper towel para na sa ma-absorb Makaya naman yung- ang tikoy, pero hindi naman yung sunog. Hindi yan sunog, ano ka ba? Ayan. Para ma-absorb yung oil. Or kung wala kayong tissue towel or ganitong tissue, pwede naman po sa strainer o sa salaan. Kain, saging. Sa salaan para matanggal yung ibang excessive oil. O di ba nagdikit talaga sila? Ayan. Ayan. At so ito na yung second batch ng ating mga naluto mga moms. So I'll make sure na hindi siya kasing toasted nung nauna. Ito kasi is toasted or sabi nga nila daw sunog. Tingnan natin itong ayun, dumidikit pa siya. So ilagay na natin siya sa ating plato. Tapos papatikim na natin sa kanila. Kong Hey Pachoy! O dahil sa'yo to, ito may tinidor. Tikoy na may tabugi. Ay, ito, Jel? Oo, galing sa boss niya. Chinese yan. Yung boss. Chinese yan. Ayaw mo naman, Oo. Yung isa toasted, yung isa ano lang. Ako makain ka rin. Sa bagay may boss ka pa rin. May lasa na yun. Oo, ready, ano na siya. itself. Dinagdagan na lang siya ng ng itlog. Pero actually pwede na kahit ganyan lang siya. Or steam, pwede rin siya steam lang. Bakit may ting ka? Mana-mana. Over. Mana-mana. Kayo boys, dali Dali ba tikman? First time mo ba matikman? Ha? Tikman ba? First time mo natikman yan? No. Sarap. Masarap? Parang, kung ikukumpara mo siya sa sarap, sino? Hay! Ay, ito si Sari Max. Ano sabi mo dito kanina? Balbakwa? Kala ko balbak ko. May kinilor, kinamay. Okay ra? Lamay na? No. Pero nakakain ka na yan. Karoon pa. Huh? First time. Oh, kanang isa. Kuha ka pa, oh. Para siyang ang tag mo rito, yung kakanin natin dito, pero yan, sa China. Ibang klase ng, rice cake. Malagit. Malagkit. Yes. Oh, Mars. Si Mars naman may ginagawa pa. Magmerienda ka muna. Parang siyang Para siya. yung kahapon, Dominic Chuchay at ganti yan. May init pa yun, Mars, ha? Baka mapasok ka. I love the smell. I love the smell. The egg. Akala mo talaga, hirap-hirap na lutuin, itlog lang naman nilagay. Diba? Thank you so much, Taiseng. Hopia and Bakery, baka naman. I love it. Wala ba laging Chinese? Sarap siya. Matamis na daan tong Yung TK itself na... Diba? Ay! Ano nang ginagawa mo? Busy po si Mars. Abangan natin kung ano naman yung kanya ipatitikim sa amin. May bago siyang ginagawa. Init pa. There you go. Kong Hey Pachoy ulit sa inyong lahat mga ma'am. So ganyan lang siya kadali. Napaka daling gawin at lutuin.
ng ating fried tikoy. So kung gusto niyo steam, pwede nang i-steam, alam ko. No? Para at least iwas oil, bawas oil. And, grabe. Akala mo talaga ang hirap-hirap ng pawis ako. It's a 1, 2, 3 step, napakadaling step ng pagluluto ng tikoy. So again, kung hey bache everyone. Nabe.